Ito pa isang vacuum leak mga bossing na medyo magpapasakit sa ulo natin. Buti na lang narinig ko Kaya pala hirap na hirap akong magpatino ng minor nito. Yan mga bossing, ilalapit ko doon sa may brake pedal. May singaw kayong naririnig, di ba? Aapakan ko mga boss Yun, nawala kahit konti lang. Yan. Nawala yung kanyang singaw at gumanda, tumaas yung minor niya. Naging stable. Bibitawan ko mga boss. Yun lakas no. Yan, nawawala yung singaw. May singaw. Nawawala singaw. Sisingaw. Nahanap natin yung nagkukos ng fluctuation niya. Kalimitan po kasi ng fluctuating RPM, erratic idle, vacuum leak po yung unang nagkukos dyan, tsaka yung airflow pagka suppressed na, hindi na makahinga ng maayos. At lalo na pag umiinit na mga bossing dahil nagkakaroon ng expansion at nagkakaroon nga ng pressure, so nakakalabas yung vacuum. Hirap hanapin ng mga vacuum leak. Yan mga bossing, check ulit natin. Napakalong ko lang konti yung brake pedal hanggang mawala yung singaw niya. Ayan, nagiging stable Sarap pagtono pag ganyan. So bibitawan ko naman po yung brake pedal. Pagbitaw natin ng brake pedal, ayan na siya nagfa-fluctuate konti. So nahanap ko na po yung mga vacuum leak niya. Ito na lang ang kailangan ma-resolve. Maaring brake booster or brake master ang papalitan lang dito mga bossing.